Welcome sa Fuerte de Santiago. Ganda, no? Tara, ikutin natin. Moments later. Dito tayo ngayon sa Intramuros. Pwede na raw magpasok ng bike ngayon. Che-checkin natin yung lugar kung anong bago sa loob ng Intramuros at bakit pwede na yung bike.
So, tara, bisitahin natin. Checkin natin yung kung ano maganda dun sa loob. So, ayan. Meron silang temperature meter. Kung sinicheck nila kung meron tayong lagnat bago pumasok. Tapos dito tayo ngayon sa entrance. Check natin. Kuya, magkano po yung entrance kasama yung ano? Magkano po? Ay, ito. Yun. So, ang kanilang rate is around 75 pesos. Ang sa mga senior students sa PWDs is around 50 pesos. So, nakikita nyo, pwede ipasok yung bike ngayon eh. So, pwede kayo magbike sa loob kung gusto nyo. Pero ako muna yung naglalakad-lakad at check natin yung aking vlogging gears, no? Kung ano meron. At magpipicture taking tayo dito. Padyak, pitik, cinematic. So, yun. Karamihan nilang makikita dito sa Intramuros tsaka lalong-lalo na dito sa Fuerte de Santiago ay yung mga ancient ruins, yung mga dating tinutuluyan ng mga Kastila at dating kung saan kinulong si José Rizal. So, kung makikita nyo sa likod ko ngayon, puro mga lumang ano siya, gusali. Nakikita nila ngayon maraming development po ang ginagawa dito sa Intramuros at mas nag-improve to kaysa sa dati kong pinuntahan. Dati kasi parang hindi pa bukas lahat tapos mas maraming inaayos, pero ngayon parang mas maluwag na maliwalas na ngayon. Konti na lang din yung mga ginagawa nila. Siguro nandito ako mga 2-3 years ago bago mag-pandemic. So ngayon mas maayos na siya. Maganda na rin. Ito pala yung old wall ng Fuerte de Santiago. Sa mga picture nyo sa mga libro, yan yung mga nakikita nyo dating wall, yung dating pader na ginagamit sa mga textbooks. Fuerte de Santiago ay isa sa mga huling lugar kung saan nag-stay si Rizal bago siya sentensyahan sa luneta. At ang nakikita po nila na estruktura dito ay panong mga panahon ng Kastila. So, nung kabataan ko, madalas ako dito kasi dito lang kami nakatira sa kabila. Kaya, yun. Dito lang kami nakatira sa tondo. Malapit lang. So, dito na tayo ngayon sa inner walls na Fuerte de Santiago. So, itong lugar na to, ito yung, kung din mapapansin nyo, dito yung kinulong si Rizal. Yung exact location na kinulong si Rizal ay dito. So, yung lugar na yan, dyan. Kinulong si Rizal. Ang tawag nila dito ay Plaza de Armas. Ang mapapansin, medyo maraming tao ngayon. May mga pumupuntang mga tourist dito. Meron ako nakita mga iba-iba pang nationality. So, sulit. Para sa 75 pesos, meron ka ng piece of history. Tapos, may mga matututunan ka rin sa lugar na to. Tapos, kung gusto nyo rin mag-relax, pwede naman, 75 pesos lang. Tapos, 50 kung student ka. Nakakapag-relax, relax ka. Kasi tahimik dito.
So isa sa mga magagandang quick getaway. Pupunta tayo doon ngayon sa dungeon na sinasabi. O dito dinatapon yung mga kinukulong dati ng mga kriminal, mga may kaso sa Kastila o sa mga Amerikano. So halika, silipin natin yung dungeon. Ito yung dungeons ng Fort Santiago. Lugar na to, maraming mga namatay dito dati dahil dito sila kinukulong, tapos dito sila pinapahirapan. Kaya medyo pag bumaba ka dito, iba yung vibes ng lugar. So halika, samahan nyo ako, ikutin natin, tapos huwag tayong maging maingay. Medyo respectful tayo sa lugar dahil di natin alam kung ano meron dito. So, makikita nyo, maraming segment ng dungeon na to. Ang pagkakaalam ko dati, pag high tide, maraming nalulunod dito. Lumulubog tong lugar na to pag high tide. Buti na lang, nagawa nila ng paraan ngayon. So, isipin nyo dati, kinukulong sila dito. At, madaming nahihirapan dito. Iba talaga ito. Napakasikip at napakakipot. At iba ang vibes ng lugar. Medyo kikilabutan ka, lalo na ako mag-isa dito. So, mga diorama dito medyo nakakakilabot. So, yeah. Mga dungeons. At hindi na ako masyadong papasok sa loob dahil so, may mga pictures dito ng Maricela, hindi ko na rin siya ipapakita dahil medyo violent eh. So, yung mga nakaraan ng kuweba na to, ng dungeon na to. So, pag bumisit sila dito, pag may mga ganong content o ganong media, hindi na dapat pinapakita. So, i-off nyo na lang yung camera. So, tapos na ako. Punta tayo sa ibang lugar. Pero try nyo lang subukan dito at alam mo, madiscovery nila sa sarili nila ano meron dito sa dungeon ng Intramuros. Bukas na siya ngayon at inayos na siya. Yun. Yun tayo sa labas. Diba ang feeling sa baba? Puntaan natin itong taas. Itong taas ng dungeon. Ito yung pinaka port, overlooking ng port. Saan kita mo lahat ng nasa palitid ng ilog Pasig. Doon ay Delpan. Diyan kami nakatira. Sa Tondo. Tapos dito naman Binondo. Pupin, Santa Cruz. So, yan po yung lugar. Dito tayo sa may tabi ng dungeon. Pagpanik mo, merong mga diorama o mga Lego samples ng mga structures sa Intramuros. Tulad na itong mga jeep. Pero gawa sa Lego to. The rest dito mo makikita yung mga model ng building ng mga nasa Intramuros. Like Palacio del Gobernador, San Agustin. So, ito yung Manila Cathedral. So, madalas dito yung mga contest winner ng mga Lego models. And makikita nila dito.
So marami pa kayong maiikot dito. Tulad kung nagbabike, may mga paradahan ng bike dyan sa tabi, may mga bike rack. Pwede nilang iwan yung bike nila safe, pero mas maganda kung magdala rin kayo ng kadena. Just in case. Pero okay dito. Tahimik, maayos. At punong-puno ng kultura at kasaysayan. Alala ko yung huling punta namin dito. Ito talaga yung favorite spot ko dito sa lugar kasi dito malapit kasi ilog Pasi, tapos maganda yung view dito. Tapos medyo malamig. Ito yung daungan ng Fuerte de Santiago dati. So, may mga sasakay dadaan ng Pasi dito sila nag-stop. Tabi ng ilog, sinusubukan natin mag-bike at pakita sa inyo feeling ng pag nagbabike dito sa loob ng World City of Intramuros sa may Fuerte de Santiago. So yan, ganda diba? Pahimik, nakaka-relax. Isa sa mga magandang lugar para mag-relax lang kayo, mag-bike kayo, mag-unwind at tanggalin ang mga iniisip. Iwan muna ang negative vibes. Yeah, so, tatama ulo natin dito at nihagdan. Dito tayo sa kapila. So, ito yung isa sa mga kulungan ni José Rizal, kung saan siya nakulong dati. Check natin. Hi! So, ito yung bagay na po. Dito rin. Kinulong si José Rizal dati. Kita ko sa inyo kung saan. Building na yan. Dyan si José Rizal dati pinulong ang segment niya. So marami pang maiikot dito sa Fuerte de Santiago sa Intramuros. Alamin lang natin kung ano yung mga magagandang lugar o oras para dumalaw dito. Ngayon ay Thursday, so wala masyadong tao. Nung ako'y pumunta, maluwag. Masarap siyang ikuti ng bisikleta eh.
mag-iingat lang sa pagbabike para hindi tayo makaano ng mga wow. Maraming aral ang makukuha dito sa Fuerte de Santiago at mayaman dito sa mga nakaraan, mayaman sa history. Naikot na natin ngayon yung Fuerte de Santiago. Sana nagustuhan niyo yung presentation na aking ginawa. At ako'y uuwi pa sa Taguig. Manila, bro!